Mama, kumusta na di na tayo laging nagkikita? Miss na kita sobra. Lagi na lang kami ang nauuna. Di ba pwedeng ikaw muna? Akin ang pangamba. Dahil ikaw ang aking mata, sa tuwing mundo'y nag-iibang dahilan ng aking paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, tana, pahinga muna. Ako nang bahala, bis pa sa labis ang iyong nagawa, mama. Pahinga muna, ako na. La tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la tara, la tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la tara. Papa, naaalala mo pa ba? Nung ako'y bata pa, diba? Aking puso yung hinanda sa mga bagay na buhay ang may dala. Dala ko ang iyong bawat payo, at hanggang sa dulo, magkalayo man tayo. Si kan ma'am, Edith Berido. Asal dia ma'am? Edita. Kalau man? Kalau nak pada siapa? Ma'am, anak ka ni may Berido, ma'am? Anak ka ni may Berido? Kanang kan naman sundo ni kan ba may Berido. Oh, ja. Kan ja, ma'am. Itong bagahe das likod, ma'am. Ikaw man si Edith Berido, no? Akan ja das likod ay itong bagahe. Pakuha ng daan, ma'am. Da, ma'am. Oh. Das likod, ma'am. Palihog ko, ma'am. Eh, ikaw may kuha, ma'am. Happy birthday! Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, tana, pahinga muna. Ako nang bahala, bis pa sa labis ang iyong nagawa, papa. Pahinga muna, ako na. La tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la tara, la tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la tara. Di ko na sasayangin pang mga natitirang paghinga. Tutungo na kung saan naroon ang mahalaga. Surprise! Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday! Dapat ma'am, sa likod, ma'am. Namatay mo din. Dapat ma'am. Mamatay ka din. Namatay ka din. Eh, sa ma'am. Karong adlaw ba? Karong adlaw ba, ma'am, na nakinumdum sa mga adlaw ng takan. O gusto dyan mag-greet og happy birthday ni ma'am. Sige, ma'am, pakikuha sa imong bouquet, ma'am. Imong flowers bouquet. Huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, tana, pahinga muna. Kadiya, ma'am, kakinsa ka ni. Kakinsa ka ni. Kakinsa ka ni sorpresa ni. Kakinsa ka ni sorpresa. Ay, ganun sa mana. Dini na to may bawaan sa ijahang letter, ma'am. La tara la tara la tara, la tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la
lata. Hi, Nay. Ang Tito Soy, happy birthday ninyo. Hinaot na magmalipayon mo sa inyong adlaw na natawhan o sa hinaot. Malipay mo sa amo gamay na sorpresa pag-amping mo permi naway ipalayo mo sa sakit o disgrasya. Wala man pwede ha, pero amo paabot amo pag igugma sa kaninyo. We miss you, Nanay Tito Soy, we love you. Nagmahal dudong anmi. Salamat ninyo. Say kasultin mo nila, ma'am, sa surprise nila. Salamat. Sa mo message. Okay. Salamat ninyo. Sa inyong regalo na ho, mga anak. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy bless you always. May God bless you always. May God bless you. May God bless you. May God bless you always. Happy birthday. More years to celebrate. Kaya wag mag-alala, ipikit ang iyong mata na pahinga muna. Ako nang bahala, bis pa sa labis ang iyong nagawa. Wish ko nga mo. Nagpasalamat nga mo taas ang gida-gida ron. Sunod pa, sunod. 68 naman na siya. Happy birthday, Nay. Sana mataas pa ang kinabuhi mo pa. Dagan pang maabot ang birthday. Happy birthday, Nay. Napay na busy ko. We love you always. Salamat sa tanan nilang gihimo para na ako na uratan ko sa ilang kuan kay karon pa bang kung naka wag inani. Sir, mag-ingat sila sa panahon karon. Pahinga muna, ako na. Huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata na pahinga muna, ako nang bahala. Bis pa sa labis ang iyong nagawa, pahinga muna, ako na. La tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la tara, la tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la tara. Pahinga muna, ako na.